Hello guys, it's 7:35 ng gabi. Ayan, kita nyo yung araw? Ayan, medyo mataas-taas pa siya, pero perfect lang para maglinis sa labas. So I decided na maglinis ng kulungan ng manok. Ayan, so bigyan natin sila ng fruits. Ito, yung harvest kong Mirabel. Yung mga nalaglag tsaka nasirang Mirabel, papakain natin sa mga chicken. Ayan. Lagay natin dito. Ayan, ito mga konting manukan namin. Para libreng libreng itlog at saka manok na din. So, asan na ba yung paglinis ko? Ayan pala. Samahan niyo ako guys, maglinis tayo. Tanggalin lang natin yung mga dahon, tsaka malalaking dumi, tsaka mga tawag sa ayan, zoom out natin ganun. Pwede pa ba? Max na yan, max na yata. Basurahan ko. Ayan yung mga manok namin. Masipag sila ng itlog. Linisan ko muna yung pangkulungan. Tapos mamaya harvest tayo ng eggs. Ano ba yan? Nakaapot ko ng tae ng manok. Son! Tatsupi!
ni. Tagtaga rin sa aso. It's 8:24 at kita nyo naman, malinis na. Ano lang yung basic lang yung nilinis ko. Diba? Ayan. Ayan, chill na lang sila ngayon. Hindi pa nila naubos yung fruits nila. Diba? May bisita tayo. Salut Vivi! Ça va Samy? Tu viens voir les cotes-cotes? Tu viens dire coucou cotes-cotes? Oui. Ayan. Ayan, tahimik na sila. Matutulog na yan mamaya. Ayan guys. Ngayon, papasok na ako at magluluto. Ayan, till next time. Yung mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po. Thank you.